Charot. Pupunta ako ngayon sa city! Happy Ayan. Sunday! Oh, sa labas ako ngayon. Pupunta akong city. Kasi sabi ng aking asawa ay, pumunta ka ng city. Utusan, joke lang. Hindi, kasi nga wala naman akong gagawin ngayon. So sabi niya, punta ka ng city. Anong gagawin ko naman doon? Sabi niya. Baka may kailangan kabilhin mo. Ganoon. So sabi ko, at alam niyo ba guys, ang ganda ng ang ganda ng weather ngayon. Yes. Sunny, pero malamig. Kasi makikita niyo naman, may usok sa akin yung katingin yung mga tao sa akin kasi nagsasalita at mag-isa. Charot. Diba? Papunta na ako dito sa may bus pen kasi malapit na yung bus. So, sakto lang. Gusto ko sana maglakad ngayon pero kung parating yung bus, di mag-bus tayo. Titingin lang ako ng something doon sa city. Sunday ngayon at di ba sarado dito sa kanila dahil nga may mga Christmas market open. So yun. Yes. Ang daming pasahero. Yung sinakyan kong bus ngayon, hindi yung lagi kong bus na sinasakyan na number. Ngayon ay yung city bus yung sinakyan ko ngayon. Doon naman kasi ang punta nito, kaya ayun. City, kita nyo naman yung Saturn sa likod ko. Ang daming tao. So, diba? Tama nga ang asawa ko, guys. Kasi bukas na ngayon lahat. Siyempre, di ba naman ako maniniwala doon taga dito siya. Charot. Kasi hindi naman niya ako masamahan. Kasi nga, may trabaho siya ngayon. Yun. Tawid tayo. A lot of people. Picture ako sa asawa ko. Ganda. Kita ko sa inyo. Wow, ang ganda ng simbahan. Wow, guys. Oh, ang ganda. May train dyan, oh. Kasi may daming tao. Kaya autos ang daming bata pati. Pakakasabihin nila. Binibidyohan ko yung mga anak nila. Charot. Pasok ako dito guys sa Galleria. Oops, open the door. Tingin tayo kung may mga sale. Charot. Hindi lang naman. Wow, ang daming sale. Kita ko kanina si Santa. Sabi niya, ho, ho, ho! Sabi niya, nahiya ako, natakot ako. Charit. Para akong si Mr. Rafael nung nakita ko. Kasi nagulat ako, nagtitingin-tingin ako ng mga damit-damit. Tapos, biglang nagsalita. Tapos nakakosyo ng Santa. Tapos sabi, ho, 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 ho. Tapos nagulat ako. Tapos nagilaw lang ako. Tapos namimigay siya ng mga candy. Ganun. Ako dyan sa Galleria. Ang daming tao. Parang mukha ko na lang makikita ninyo dito sa sobrang daming tao. Okay. May Christmas tree. Laki. Another Christmas tree. Let's go here in the other side. What is this? Ah, okay. Lame. Sarado yung aking bilihan ng okra, oh. Akala ko bukas sarado siya. Dito kasi ako sa Obs and Kimush Mart. Meron ditong nag-ano naka-costume siya. Tapos, ayun oh. Nag-welcome siya ng mga tao. So, paalis na ako. Punta ako ng CNA. Sabi ko sa asawa ko, pag break time niya, ay, pumunta na rin siya dito para may kasama ako. Diyos ko, joke lang. Kasi may break time siyang 1 hour Malapit lang naman ito So, yun. Ganda, diba? May nadaanan akong store, tapos naka-sale siya. May nabili ako.
pero hindi para sa akin. At nag-message yung asawa ko, nandito daw siya. So, pupuntahan ko siya. Wait. Hi guys, nandito na ako sa bahay. Diyos ka parode. Charot. Ay, hindi ko na kayo na-update kasi kaya nagkita kami ng asawa ko. Tapos bumili kami ng, kailangan niya. Kailangan niya na hindi pwedeng mawala. Siyempre, kung kilala nyo na ako at kung napinapanood nyo yung video ko, alam nyo na kung ano hindi pwedeng mawala. Siyempre, yung cola niya. Ito yung laman ng bag ko, guys. Oh. Ito yung dinadala kong bag kasi nga, charot. Tapos, yun, dalawa. Bumili kami nito. Ayan. Tapos, may nabili ako para kay Mr. Rafael. Ito. Naka-sale. Hindi ko lang alam kung kasya sa kanya ito. Ay, naku po. Ang ganda kasi niya. Tapos, naka-sale siya. You know that? Pero matangkad kasing bata yun eh. Pero ang alam ko, kasya sa kanya to. Dahil nga si Mickey Mouse favorite ko. Oh, yan. Ang ganda kasi may pantulog na siya, may pang ano pa siya. Oo. Kasi sa kanya to. Kasi sabi ng asawa ko, ala, parang maliit yan sa kanya. Sabi ko, makikita natin yan pagka tulog siya dito. Pagka dumating na siya, pagka sinundo natin siya. Yan. Para sa kanya yan. Iaano ko yan. Babalot ko to kasi nga Christmas gift. Christmas gift to kay Mr. Rafael. Tanggalin ko lang to may presyo. Ito na yun. Ito. Tanggalin ko lang ito may presyo. Kaya to sa kanya. Yan. Diba? Ayun o, palong sleeve. Pantulog kasi to guys. Pantulog. Yan. Sabi ko, wala pa man, pagka hindi kasi sa kanya to, wala pa man din akong pamangking lalaki. Puro babae pamangkin ko. Charot. Hindi, kasi yan ko Mr. Rafael. Tiwala lang. Yan. So, yes, nandito na ako ngayon sa house. Katabi ko lang ito. Ito lang naman ang binili ko. Miracle. Charot. Nilabas ko na itong aming chicken eh. Kasi sabi ko ay, ito ang aming uulamin for today's video. Chicken wings. Ang chicken wings. Pero parang hindi naman siya na, wala ko po. Miracle. Ayan na. Babad ko lang muna yan. Ako muna ay magpapakulo na lang muna ng kakain kami ngayon ng kamote. Sweet potato. Itong dalawang binili kong malaki. Diba? Oh. So yan. Pakuluan ko lang yan. Diba? Dami. Matagal ko itong papakuluan eh. Dali lang naman lutuin yung Ito kasi yung kawali, hindi ko pa tinatanggal kasi nga magluluto pa ako dyan naglutuan lang yan kanina ng itlog. So, magluluto pa ako dyan ng tawag ito? So, ditong manok. Kanina, itlog ng manok. Ngayon naman ay manok na. Nilipad na talaga kaming dalawa. Magpapakulo lang muna ako. Asinan ko na nga ito. Asinan ko na ito mga manok. Itong ating pakpak ng manok. Hinatid lang ako ng kanina yan. Pagdating ko dito, hinatid lang ako ng asawa ko dito sa bahay. Pero kanina nagbasa ko papunta, di ba? Nagmamadali ako kanina. Nakalimutan kong dalhin. Nakalimutan ko pala yung glasses ko. Agad ng asawa ko. Saan ang glasses mo?
Sabi ko, nakalimutan ko, nagpicture na ako. Sabi ko, parang may kulang. Nagmamadali kasi ako kasi nga nakita ko chinek ko sa phone ko yung tawag dito, yung bus. So, parating na siya. Sabi ko, nagmamadali na ako. Tapos nawala na sa isip ko yung salamin. Tapos sabi ko, wala, parang may kulang talaga. Ay, naku po. Matanda na ang inyong lingkod. Nakakalimot na. So yun, magluluto lang ako maya guys. Tapos hintayin ko lang yung aking asawa. Tapos kakain kami. Ganun ang routine. Charot. Ayan, so yun. Bale, kukwento ko pala sa inyo. Wait lang, napasok ako sa kwarto. Dito nga tayo sa may Christmas tree. Wait nga, buksan ko nga yung aming Christmas tree. Aming Christmas light. Wait. O, diba? Update sa aming Christmas tree. Ang dami ng kulay. Dahil nakakita na naman kami ng bagong Yung una, gusto ko lang diba? Yung silver lang, ganyan. Kasi alam mo yon, silver years. Charot! Lang. Pero pag nakakita ka kasi ng sabi ng asawa ko, ay, may mga balls, sabi ganun. Tapos hanggang nakakakita kami ng maganda. So, yan. Binilhan na namin siya ng iba't iba ng kulay. So, may pink na dyan, may violet na dyan, may red na rin dyan. Ayan, may mga kita ako mga maliliit, diba? Tingnan nyo. Diba, ang ganda? Oh. Ay, nako po. Ayan, so sabi ko tama na. Ayan, so yun. So, ito yung bigay sa akin ng asawa kong bulaklak kagahapon. Ang ganda niya. Ayun, oh. Saan na kayo nagpupunta? Charot. Nilagyan ko kasi ito ng nilagyan ko ito ng parang nag-anuhan yung bulaklak ko Charot. Ayan, oh. Ayan, kung mapapansin ninyo, may mga kami dito sa side, may nadagdag sa side namin. Alam nyo na kung bakit matagal na hindi ako nakapag-vlog. Yes, 1 week talaga. As in 1 week talaga siya. Ganon. Kasi advance lang ako advance. Late pala yung mga baga, madami ako mga kumbaga vlogs, ganyan. Tapos, yun, kaya may na-upload ako noon. Pero, yeah. Ngayon, na tayo? Updated. Just, nakasulto tayo sa araw. Ayan, so yun. Hindi masyadong late. Ayan, so yun. Ganun nga ang nangyari. Charot! Ayan, so yes. Hindi namin inaasahan ng mga pangyayaring ganun. So yun. Ganun talaga, ganun. At saka dito kasi guys, parang parang ganun. Bumabalik kasi dahil malamig. Ganyan. Dito sa panahon. Dito sa kanila. Mostly as in. Dahil nga lumalamig na yung panahon. Ganun. So, yes. Ay, so, yeah. Yung iniisip nyo, yun na yun. Charot. Ayan, so, I'm waiting for my lovey and papakulo na ako ng kamote. Tapos, magpa-fried na ako ng chicken. Yun lang aming kakainin ngayon. Ayan, so punta ko kanina sa bayan, di ba? Ang daming tao doon. Sobrang daming tao. Kasi may Christmas market. Pero yung Christmas market ay hindi naman siya ganun kalakihan. O baka naman nakalimutan kong ikutin. Ay, basta. Kasi nga, madali ko sarili ko. Charot. Ayan, so yun. Tsaka ang bilis kasi magdilim dito, guys. Tsaka ayaw ko din naman kasi mag-isa lang ako kasi may trabaho ngayong asawa ko. Yung trabaho ng asawa ko ngayon, guys, is hanggang gabi. So, yun. Tapos sabi niya, hindi ka pa uuwi? Ay, sabi ko sa asawa ko, bakit? Anong oras ba Tapos sabi niya, hindi, may time ako ngayon. Sige, hatid na kita. So, kaya nandito na ako sa bahay. Hinatid na kat. Ay, Diyos ko po, Rudy. Ayan. So, ayun lang yung ating vlog ngayon. Magluto lang ako. Madali lang naman yung lulutuin ko Pagpakulo ng tapos ulit-ulit, diba? So, yun lang. So, sana nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayon. Maraming salamat guys sa panonood. At, sana ay, sa mabuti kayong lahat ang kalagayan, good health, ganyan. So, yun. Patuloy tayong magdasal, ganyan. Ayun.
Yes, sama niyo rin ako sa prayer. Ganun. Malapit mag-start yung school ko. As in, malapit na siya. Sabi nga ng asawa ko sa akin, no? Anong masasabi mo sa ano? Anong masasabi mo? Anong nararamdaman mo dahil papalapit na yung school? Sabi ko sa kanya, ninenervyos ako. Pero excited ako. Pero sabi ko, medyo kinakabahan kasi, syempre bago. Ganun. So, yes! Ano yung update natin, guys? Ayan, so maraming salamat sa panonood. Sana supportahan niyo pang patuloy ang aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe if you haven't yet. Ayan. Ayun. At watch more sa ating mga video. Maraming salamat. Ayan, thank you guys for watching and I will see you guys on our next one. Always smile.